Hello mga kauray, dito tayo ngayon sa toolbox ng birds. Part 2 to, part 2. Nawal pang tao. Ayan ah, yun. Umpisa pa lang toolbox. Balik part 2 to ngayon. Ang dami ng dagat tao. Nalit lang ako. Siyempre bago mag-umpisa, pray mo lang, pray. Exercise na, exercise. Okay, ready na. Kaya mawalat na yung sa harap ko. Sila mag-delete ng exercise. Bye-bye ang
Tinuruan na namin kayo para gumawa ng sa MS. Lahat yun ay gagawin ninyo. Pangalawa kong concern. Doon sa Procor na ginagawa ninyo, lagi kami napapagalitan kasi hindi ko lang naglalagay ng description. Alalahanin ninyo ha, yan ang Procor na ginagamit natin, tapos yan ang local office. So pag kami napapagalitan, ibig sabihin noon, kasalanan namin kasi hindi kami nag-check ng Procor, lagi-lagi. Ako nila kayo ito sa Adobe. Gusto ko ipabot sa inyo yan. Kaya ganyan kami ka-istrikto. Alam niyo na kayo, sarap na ninyo. May magtatanong nyo, may magka-question. Walang permahan ng permit, pagdidihan, konkreto ng signatory at description. Hindi namin kasalanan yan. Kasalanan nyo yan. Nakontes na pa. Oo, punta ko, walang yung pag hindi. Punta naman, paya lang. Gawin ko, paya mo sarili. Ano pangalan ng general po naman dito sa Richmond? Lumar Masina. Lumar Taswa. Mana waktu? Ayan si Juma kasi. Subcontractor lang po. Sige. So, anong nabigay doon sa mga agents na kulit natin? Nabigay ng isa. Ano yan? Protection saan yan? Okay, so eye protection. Para natin yung Yung shifting ipal. Ano meaning ng excuses? Ano meaning ng excuses? Mission, management. Okay. So, wala talagang nakakagagat dito. Ultimo, baka naman magtanong kami sa taga-Greece, hindi
Sakto na, kung sino nakakalam. 5, 4, sakto na. 3, 2, sakto na. Kayo! Second is si Juan Ariel, yan ay General Manager. Tapos, ikaw si Luisito and Leto. Okay, gusto nyo ba? 5, 4, 3, 2. Ay, lumisan. Stop! Lapit ka! Makinig! Ano kung pangalan ang PIC ninyo? Sila! Sila ka magkakasalan niya ng PIC? Anak ka! O, ito! Sila kasama! Stop ka! Ano, ikaw ka na! Takbo! Ka na! Ano ka po pangalan? Sabihin ko po pangalan, diya pa. Oh. Kahit mo na lang. Magpapagawa na lang. Tahimik na! Tahimik na! Tapos na ang ating tulba. Next week, 25 next week, magkakaroon makinig ha! Magkakaroon Tapos na. Ayan, lahat yan ng mga sub ko na yan, lahat ng tao yan, iba-ibang kampanya yan, bali, tapos ng toolbox, punta na sa iba-ibang